Hello, what's up guys? Banong TV nga na naman po ulit ito. At for today's video, bibigyan ko kayo ng tips kung paano malalaman kung Pangasinense ba o taga Pangasinan ang isang tao. So, let's go! Tip number 1. Kapag nagsalita yan, laging merong ay sa sinasabi. Ano ay? Bakit ay? Paano mo nalaman ay? Nasaan ka na ay? Sinong mahal mo ay? Unang araw pa lang minahanda kita. At tip number 2 ay laging merong balot sa kanyang salita. Di ko alam balot. Ayaw mo na? Gusto ko pa balot. Nandito na ako balot. Kakain na naman? Busog pa ako balot. Magsasunblock pa ba ako? Maitim na ako balot. O pinalihis sa kulay ng gulong. Tip number 3 ay maririnig mo ang ta sa kanilang mga salita. Ayoko nga. Gusto ko pa. Ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang ang bibi ko. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko. At ang huling tip na maririnig mo sa kanila ay maririnig mo yung salitang Siren. Kain na tayo, Siren. Kanina ka pa dyan, Siren. Sorry na, Siren. I love you na, Siren. Kiss mo na ako, Siren. So, ayun lang yung mga tips na ibibigay ko sa inyo. At kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, i-hit mo na yung subscribe button para ma-update ka for more videos. Yun lang, hanggang sa muli. Goodbye!